Ninoy Aquino International Airport o NAIA, papalitan ba ang pangalan sa pamumuno ni BBM? Ito po ang tatalakayin natin ngayon na paksa dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami pong nagsasabi na mas maganda kung palitan natin ang pangalan ng Ninoy Aquino International Airport into Manila International Airport. MIA, yan po yung dating pangalan ng ating international airport. Ngayon, sa panig naman ng mga nagsasabing dapat pabayaan na natin ang pangalan ng NAIA kasi yan ay nakasanayan ng tao sa humigit kumulang 25 years, ang sinasabi nila, kilala na yan at bakit pa natin kinakailangan palitan? Kahit na sa Amerika, meron silang international airport na napangalan sa kanilang pangulo na pinaslang din noong 1960s, yung JFK International Airport sa New York, sa USA. Kaya ang sinasabi nila, kung sa Amerika nga kinikilala nila ang kanilang mga bayani na napaslang, bakit hindi natin gayahin sa Pilipinas? Kung titingnan natin, meron din pong punto yung mga nagsasabing dapat pabayaan na natin yung pangalan ng NAIA dahil yan ay nagpapaalala sa mga bayani ng ating bayan at saka yan na yung nakilalang pangalan sa 25 taon na pagiging Ninoy Aquino International Airport. Sa kabilang panig naman, marami rin naman nagsasabi na ang dating pangalan talaga ng ating international airport ay Manila International Airport at saka mas madaling maalala at mas madaling makilala ang ating bayan kung ang gagamitin natin yung Manila International Airport na pangalan dahil kung saan ka magpunta sa ibang bayan, ang lagi nilang sinasabi, are you going to Manila? It is the flight for Manila. So yun ang kilalang pangalan sa buong mundo, yung Manila o Pilipinas. Kaya ang sinasabi, bakit kinakailangan nating itaguyod yung pangalan ng isang tao kung hindi kaya mas magandang itaguyod natin yung pangalan ng bayan? Kasi ang bayan ang dapat nating pasikatin dahil yan ang kinakailangan makilala ng tao, hindi yung mga bayani natin. So sa dalawang panig parehong may punto. Pero kung titingnan mo sa larangan ng turismo at ating aaralin kung ano yung talagang makakabuti sa ngalan ng turismo, yung Manila International Airport ay mas naaangkop na pangalan sa ating mga international airport. Dahil mas madali nating i-promote at ipakilala ang ating bayan kung papangalanan natin na Manila International Airport or Philippine International Airport. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami pong salamat.